Welcome sa Feedpro TV, ang gabay pangkabuhayan sa larangan ng pagbababuyan. Hatid namin ay mga payo, gabay at tips sa tamang pag-aalaga ng baboy at mga iba't ibang kwento ng inspirasyon, pagsisikap at tagumpay. Before, bago ka mag-invest sa isang negosyo talaga na tulad ng feeds, you need a huge capital talaga. Pero sa akin kasi, parang biyaya ng Diyos nangyari yan eh. It came to me, yung to the point na kung kailan walang-wala po kami na right after po ma-bypass yung father ko. At the same time, after a year, na-stroke, so we spent millions at totally almost broke na po talaga. And it comes, nanganak po yung isang baboy namin. Sabi ng father ko, sa inyo na yung 10 biik na yan, pagsimulan nyo ang mga anak. And then, it started from there. Nung inalagaan po namin yung 10 biik na yun, we use chemical feeds, yung po mga ibang brand po ng feeds. At nagkaroon po talaga ng reklamo, even though ang layo po sa kabayan, ang layo sa kabiasnan. So we search kung ano bang solusyon. Nagtanong sa internet, napapunta sa YouTube at napunod ang Feedpro. And very fortunate naman talaga kami dahil at first dahil naman talagang napakagaling ng produkto na ito. Talagang sabi ko, napaisip-isip ko na pwede din namang gawing negosyo ito at i-share kung talagang sabi ko bakit ang daming nagtsatsaga, nagtitiis sa isang mabahong babuyan. Ito pala ang solusyon, available na pala sa merkado. Inaral ko na mabuti at napagtanto ko na pag ang baboy pala ay lumaking natural, napaka-safe kainin, napaka-safe sa environment. Talagang all the benefits na hinahanap natin, nagninegosyo tayo at the same time, hindi tayo nakakaperwisyo. Malungkot na pangyayari po. Actually po, dumating po sa atin ng isang trahedya. Dumating po ang pandemya na COVID, nasabayan po ng African swine fever. Masakit pong isipin pero ito po ay isang sitwasyon na kailangan natin tanggapin ngayon. So hindi po tayo dapat mapagwala ng loob, bagkus dapat po tayong lumakas. Bilang mga backyard hog raisers or broiler raisers, so hindi dapat tayo po kagad bumigay. Sapagkat ang Feedpro po, ang Pro Natural Corporation ay may isa pong natural feeds na po na ginawa para sa manok. Ito po ay ang Pro Avian 100, meron po silang 200 and 300. Ito po yung starter, grower, and finisher. So, kompleto po na item yan sa mga gusto pong mag-engage sa broiler industry or sa pagpapalaki ng manok. So, ako po ngayon, mapapansin po ninyo yung aking piggery ngayon, kinonvert ko po siya ng manukang walang amoy. Hindi po tayo nawalan masyado ng pag-asa. Actually, nagkaroon tayo ng bagong pag-asa using Feedpro feeds po, yung ating Pro Avian sa ating manukang walang amoy. Ganun pa rin po ang technology natin, mas natural po yung manok, hindi ho pinalaki sa gamot, hindi ho pinalaki sa chemical. So, yung manok po, lalaking natural at mas malasa po yan. Sinubukan ko po for the first 300 heads at naging maganda po ang naging outcome niyan. At sinubukan ko po talagang magtinola. Nagulat po ako sapagkat ang lasa po talaga niya talagang para pong isang native na manok. Napakasarap po talaga. Actually po, sa pwesto ko sa palengke, nakalagay po doon, naturally fed chicken po yan. At sinantatakan sila, bakit natural? Kasi nga, we're using natural feeds po para sa ating manukang walang amoy. Maganda po ang kitaan dito. Unang-una po, sigurado na po ang market natin. Pag harvestable na po ang manok natin, at Blue Avian po or Feedpro po ang ginamit na feeds natin, meron na po kayong pagdadalhan. Sa akin, ako po mismo ang kukuha sa inyong mga manok na naalagaan na po at napalaki sa Feedpro. Sapagkat ginto po yan. Napakasarap po na karne niyan. Napaka-safe para sa pamilya. Nandyan po ang Kuya Diyos Lechon. So, tinayo po namin actually ang Kuya Diyos Lechon's house para mag-cater po sa inyong mga manok na natural. Hindi po kasi kami bumibili ng manok na lumaki po sa chemical. So, sana po na mas lumami pa po mag-alaga ng natural manok para po naman hindi kami mawala ng stock. Kasi po sabi nga natin na we advocate natural farming. Huwag tayong maging ordinaryong magmamanok, maging special tayo. Imagine po ninyo na pag ang broiler,
napapasarap pa po ng Feedpro Pro Avian. Pag ang isang ordinaryong manok na Cubs, lumaking natural, sumasarap. Yung pakayang native, pag pinakain po natin ng natural. With small investment. Ang liit po ng kapital dito. Ano po ba ito? Ito po ay ang rabbit business. Napakaganda po niyan. Actually, nagsimula na po akong mag-rabbit ngayon. Unang-una po ang rabbit, almost 10%. Ang diet po niyan feeds, 90% grass na po yan. So, nasa backyard pong pagkain yan, libre. Ano lang po pinapakain natin, mali de agua, napier, and then supplement po tayo ng feeds. Even the Department of Agriculture suggesting na we engage into rabbit business kasi po ito po yung nakikita nilang alternatibo sa hog business ngayon. And now, the Philippines is starting na i-adapt na rin po itong rabbit meat. Rabbit meat po, hindi po kayo nagkakamali marinig. Ito po yung karne na po ng rabbit, kinakatay na po natin ang rabbit bilang source na rin po ng meat. Sana po i-adapt po natin itong negosyo nito. At pagdating po dyan, magiging partner din po natin ang Pro Natural Corporation sapagkat sa Feedpro po kasi meron po silang Probit. Yan po, isa pong natural na naman po na feeds na para sa rabbit. Napakasama naman po siguro na ang isang organic na hayop tulad po ng rabbit, pakakainin na naman natin ng chemical. Wag naman po sana tayong bumalik sa tradisyonal na pamamaraan. Sana po ang pandemya at ang African swine fever ay give them a good future din po. Wag naman po yung puro bad ang nakikita natin dyan. Paano po naging good naman? Good in the sense na mas lalo po tayong tumatag. Mas lalo tayong tumibay. Gawa ng wala ho tayo ngayon sa ating comfort zone. Mas nagiging adventurous na po tayo ngayon. Kasi limited na po yung nagiging source ng livelihood natin ngayon. So tulad po ng industriya ng pagbababoy, medyo na-limit po yan. So out of the box, parang nag-iisip din ng Pilipino na ano pa kaya ang pwede natin kuhan. So ito yung mga bagay-bagay na kinukonsider din natin sa ganitong panahon ng pandemya. Marami pa rin po akong customer naman actually na they trying to survive the hog industry, the hog raising business. At sa ngayon po actually malakas pong loob nila. Sabi nila, Sir, Feedpro po ang baboy ko, malakas ang resistensya ng baboy ko. Salamat po sa Pro Natural Corporation, sa Sante Company na siya pong nagtataguyod ngayon ng natural farming, na siya po nagbibigay ng mga natural na pagkain sa maalagang hayop na ang laki po ng epekto sa ating sambayan ng Pilipino. Sa ating mga kababayan, sa aking mamayan, so hindi pa po tapos ang laban. Nandito po ang Pro Natural Corporation upang magbigay po sa atin ng bagong pag-asa, bagong pagkakakitaan. Nandyan po ang manukang walang amoy na gagamitan po natin ng Pro Avian, ng Feedpro. So meron na rin po tayong rabbit, Probit para po sa rabbit naman po na industriya na ating i-adapt ngayon. Nasabi ko na po sa inyo na napakaganda po na maging negosyo ngayon. Kayo po ay aming inaanyayahan na bumisita po sa aming pwesto dito po sa Barangay 1, Alicia Road, sa Isabela. Actually, malapit lang po ito sa Rizal Park. Pwede po nyo bisitahin ang aming store dyan. Nandyan po, dyan po nyo makikita ang ating mga produkto. Ito po yung Venus, Feed Supply, and General Merchandise. The same location po, nandyan po ang ating Kuya Joe Lechon's House. So, please avail the natural and healthy meat ng Feedpro. Yung po ang ating manok dyan, natural. Yung po ang ating baboy dyan, natural na rin po yan. So, soon po, magkakaroon po tayo ng lechong rabbit na po dyan. So, please do engage sa pagpaparami po ng rabbit at kami po ang bibili sa inyo. Para sa mga iba pang gabay pang kabuhayan videos, mag-subscribe sa aming YouTube channel. Hanapin lamang sa YouTube ang Feedpro TV o pumunta sa www.youtube.com/feedprotv. Para sa matagumpay na negosyong pagbababuyan, gumamit ka ng Feedpro.